Gagawin natin, i-share ko po sa inyo yung usually na mga ginagamit ko sa mukha ko. Pero hindi naman totally sobrang kinis or ganun ka ayos sa mukha ko. Pero gusto ko lang din share sa inyo yung mga parang sinasabi ko na para sa akin anti-aging product, mga anti-aging product na ginagamit ko. Yan. Then, ngayon po, kakatapos ko lang din siyang maligo. Yan. Ang nilagay ko pa lang po pala sa mukha ko, yung Nivea. Yan. Bali, ang usually ginagamit ko sa mukha ko kapag after kong maligo, yung Nivea po. Bali, moisturizer siya sa mukha. Then, sabi kasi nila kapag dry yung mukha mo, mas madaling mag-wrinkle yung sa mukha natin. So, kaya parang nakakatulong siya para hindi tawag dito. Hindi kagad masyadong mag-wrinkle yung sa mukha natin. Yan po. Then ito yung usually na ginagamit ko and then sobrang tagal ko na siyang ginagamit. And then natutunan ko yung paggamit na to nung may kaibigan ako na ito yung ginagamit niya sa mukha niya and then sobrang ganda ng mukha niya. Pero yun sa akin po talagang dito na ako nasanay talaga na gumamit na to. And then, hindi ko siya totally napapansin na kung ano ba yung nangyayari sa mukha ko kasi ganoon naman din tayo. Hindi natin alam kung may pagbabago sa mukha natin. Pero, ito lang talaga yung nakasanayan kong gamitin. So, yung iba na lang din yung nakakapansin na yung sa skin ko kung ano yung usual, ano yung ginagamit ko sa mukha ko. And then, kapag naman ito lang madalas. And then, may ginagamit din po ako na anti-aging na product, yung tinatawag nila na olive oil. Bali, nandito kasi siya eh. Dinala ko dun siya kasi nga gagamitin ko siyang review. Ayan. Then, tatlo kasi siya. Bali, tatlo na yung nabili ko na olive oil. Ito po siya. Bali, tatlo siya itong extra virgin olive oil. To. And then, iba't ibang brand siya. Yan. Filipino Berio. And then, itong Doña Elena. And then, itong baso. Baso, yan ang tatak niya. Ito po pala dahil nalaman ko lang na itong olive oil na to, dapat kasi gagamitin ko siya sa parang sa tungkol dun sa breast enlargement. Parang syempre may mga ano tayo, gusto tayong mga itry dun sa mga beauty hacks. So, parang nabasa ko tungkol dito sa olive oil na nakatulong siya para sa breast enlargement. Pero, so, para kasing medyo pinag-aralan ko yun, kailangan yun inumin eh. Pero hindi kasi ko, hindi ko na siya pinagpatuloy kasi nga masyadong magara yung lasa niya. So, hindi ko na siya pinagpatuloy. So, ang ginawa ko na lang, tinignan ko kung paano, ano pa yung pwedeng panggamit dito sa olive oil. So, pwede din siya gamit na pang massage dun sa boobs kasi parang sa, nakakatulong siya para sa circulation ng sa boobs para medyo, tawag dito. Hindi naman siya lumaki para maging firm lang din siya. Ganun. Yan, dati pa gumamit ako niyan. Pero hindi naman na bago dun sa tungkol dun sa breast ko. Bali, sabi ko kasi masasayang kasi siya. Kaya ginagawa ko na lang, ginagamit ko siya na
pang luto minsan. O kaya naman, pinag-aralan ko kung saan pa siya pwedeng gamitin. Pwede din pala siyang gamitin sa mukha. So, minsan, kapag ka... tawag dito. Pero minsan ko lang po siya gamitin. Kumbaga, ginagamit ko lang din siya. Minsan, kasi ang madalas kong ginagamit talaga yung ni Bea. Ginagamit ko lang itong... kapag minsan ubos na ni Bea ko or pinagsasalit-salitan ko sila. Yun. Nilalagay ko lang siya basta sa mukha ko kasi sabi nila maganda daw kasi siya sa mukha para ma-prevent yung pag-wrinkle niya. Yun. Yun lang naman po usually ginagamit ko sa mukha ko. And then, mayroon pa po akong isang ginagamit. Yung ano po, pants na pang-antay. Ito po. H Miracle na pants. Yan, ginagamit. Night cream to. Bali, nilalagay ko siya sa mata. Dito lang sa gawi dito. Then dito. Kasi may parang pag nag-wrinkle ka yan. Yan, kita siya. Yan. So, parang gusto ko lang din siyang gamitin. Kasi sabi nila, kapag nagkakaedad ka na, nagkakaedad na tayo. So, makakatulong siya para hindi masyadong dumami yung sa wrinkle mo. Hindi bumagsak yung masyadong... mata mo, ganun. Nakakatulong siya. So, ginagamit ko siya minsan. Pero madalas talaga, ang gamit ko lang ni Bea. Yun lang naman po. And then, sa mga kanya-kanya kasi tayo ng skin type, kung ano yung ano natin sa face, kung saan tayo hiyang. Usually, kapag madalas ka na mga tigyawat ka, hindi advisable. Yung iba minsan, hindi sila hiyang sa, tawag dito, sa moisturizer. So, yun. So, hindi ko din masyadong may re-recommend sa inyo. Gusto ko lang din i-share sa inyo yung mga ginagamit ko. And then yun, tawag dito, summary lang tayo. Then, eto, pagkaligo ko, ginagamit ko na rin siya sa mukha ko. Then, sa umaga yon kapag din sa gabi, ginagamit ko din siya sa mukha ko kapag naghilamos na ako, yun, nilalagay ko lang din to. And then, para sa akin, okay naman siya kasi parang ito na rin yung nagiging makeup ko sa umaga eh. Hindi na ako naglalagay ng kahit na ano. Ito lang yung nilalagay ko. And then, minsan kapag namumutla pa ako, nilalagyan ko lang ng lip tint dito. Yan. Pero, ngayon wala po siyang lip tint. Ito lang yung gamit ko. So, parang minsan nagiging... Kung mapapansin nyo sa mga usually na video ko, parang nag-glassy skin siya ako. So, kumbaga parang kumikintab-kintab siya. Yun, ni Bea lang po yung gamit ko dun. And then, parang tinay ko lang yung olive oil. Minsan ko lang siya gamitin yun. Kasi parang medyo naanoan kasi din ako sa amoy ng olive oil. Kaya parang mas gusto kong gamitin ng ni Bea, yung media. Yun po. And then, ang mas ano pa rin natin, ang ina-advise ko pa rin sa pag-alaga natin sa skin, kumbaga, huwag tayong magpupuyat, huwag tayong masyadong kakain ng mga chichirya kasi nagre-reflect siya dun sa skin natin. Yun po. And then, madalas kasi akong puyat, so ang kailangan ko talaga moisturizer kapag daw kasi... madalas kang puyat, yung skin mo nade-dry. Totoo nade-dry talaga siya, kaya usually, moisturizer talaga, effective sa akin. Yun, then mapapansin nyo yan, hindi siya ganun, yung mukha ko hindi ganun kakinis. So, ang ma-advise ko lang sa inyo, kapag ka, tawag dito, may mga tigyawat kayo, huwag nyo siyang ipiprik, huwag nyo siyang piniprik, kasi mas lalo siyang madadamage yung skin niya. So, yun yung nagiging pinagmumulan ng parang peglat na hindi na nawawala. So, kailangan nyo nang magpa-derma nun kapag ka nakaganan kasi mag-aan na siya, easting na siya sa mukha nyo. So, halimbawa dito may tigyawat ako, hinahayaan ko lang siya na kusa ng matuyo. Dapat ganyan na lang yung gawin nyo kasi kaya din tayo nagkakatigyawat kasi minsan para lumabas din yung dumi niya sa mukha, yung mukha na, yung dumi sa mukha. Yun po. And then, yun lang naman yung mabibigay kong na mga tips kasi sabi ko nung nakaraan na magbibigay ako ng usually na ginagamit ko sa mukha ko. And then, para sa akin, ni Bea number one kasi yun na talaga yung gamit ko sa mukha ko. And then, tinatanong nila sa akin minsan, hindi na yung mukha ko, yun lang talaga, nagka-glassy skin lang talaga siya.
And then, para sa akin, ang dami mga lumalabas ng mga ibang product, na mga kung ano-ano, pero hindi yun yung, hindi ako hiyang doon. Minsan lang ako gagamit pagka parang try ko, ganun. Pero parang 1 week lang, ayoko nang gamitin. Yun doon pa rin ako bumabalik sa Nivea cream. Yun lang naman po, and then, sorry yung video ko na to, parang medyo, tawag dito, mabilisan lang kasi, nung nakaraan po kasi na, medyo naging busy po ako, kailangan ko na din ma-upload to kasi matatambakan na ako ng video na gagawin ko. And then, yun lang naman po, and sana po makapag-upload pa ako ng mga ibang video kasi magiging busy na po talaga. Then, yun lang po. Thank you po sa panonood. Please subscribe din po. And then, medyo okay-okay na yung mga... thank you po pala sa mga sumusuporta kahit na hindi ganun kaganda yung mga video ko. Minsan yun nagdrama. Sige po, and thank you po. Bye-bye po.